Band interpreter, Coco and the Children. Composer, Rizalde Cuscos. Song title, Tipaka, entry number 8. Pagpuyuning araw, dakong kalibutan sa tubig ng sumpay. Sa kasagpan, ngunit narito sa silakan, sa amin nananabagan sa tubig. Sa problema, usibat pa sa kadiliman, panaginaan, napakapanasa ginaiyan. Lisun, masuko ang kabutan. Sa gawang kalalaman, sa mahimot mo, kasibahan, ikaw mismo tunay matapang. Kahit puro tanot ang ganahan. Sa pagmamatangin na iyong awan, sa kalangit ang ihangan. Kahit na natakamtang sila sa adlaw ulan, sa kinabuhi ng kabandalayan o sa
gentlemen, that's entry number 8. Coco and the Children. With a song entitled Tipaka. Okay? Of course, the composer of the song, Mr. Rizalde Cuscos. Alright, Rizalde. Tell us more about the song Tipaka. Why Tipaka? Sa Yarmark. Basically, ang nagtaga naman ng Yarmark na talaro. Unsay ang mga mahimo nga pinagmayutan sa palibot. Magati ko sa kalibutan sa kalibutan kay kita sa katubig sa kalangit. Ayan, sa lyrics. Okay, so meaning we're all in this together, whether you're from Bohol or you're from the Western country or... Sa bikas kalibutan, sa kasadwan, sa sinagkan, sa upat, ilaga, ganun. Okay, so we all have a role, kumbaga. Okay. Sa ginagmay utang, magati ko sa hindi ko kalimutan no? Musicians. Kuyang giniyabas na itong kaistorya, mga musical genius, ladies and gentlemen, ano? No split na kayo ba? But anyway, tell us more about the music video. Katong music video ninyo nga gi-shoot, this naman to siya. Wala ko kuha na to. Okay. Anyway, Kung katong mga gusto mo tanaw sa music video sa Tipaka, it's actually on YouTube. You can search that on YouTube. Thank you so much, Rizalde. Alright, there you have it, ladies and gentlemen, the composer for entry number 8, Tipaka, Rizalde Cuscos.